ang pisa sa malaki. Video mo yun, oh. Oh, ang video mo yung pisa sa inyo. Ay! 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 Gago, ang gago. Ay! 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 Uha! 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 Tuwan po. Ano? Ano? Ano ni? Ang magnanay. Bow. Itsurang yan. Anong itsurang yan? Hindi mo alam kung naiinis. Gusto niya yun eh. Ginagunan ka niya. Ay! Sino? Iba, love yan. Love yan, love. Tulala. Love yan,